Lain na rin kayo yung una-una. Nabitaw ka na. Alam ko eh, concern. Concern. Ibili ko lang. Ano kami mga lalaki ba? Especially yung ganit mga lalaki na. Ano kami mga lalaki basta first, basta kalimot na nung puso ko yung istorya da. Ako na bang i-try yung edit ko eh. Ibitaw, ano kamo mga lalaki basta first or mga pila pa kabulan or usa pa na diyang mga giatay na diyang bulana na din ka. Grabe kayo mo ka-sweet sa babae as in tinuod din ang istorya nga kulang na lang amiga sunod tungkol sa inyong ka-sweet. Napaisa ninyo nga sa maguya pa na magsakay og Jesus. Kanang pinanaog ang babae sa pinaanak. Pinahamroy yan kamot kay para lagi dili madulog ya sa jeep. Nya usahay pa mura di ka Reyna kay kwaon di ka dito sa jeep no. Sus sa dihang. Magbulag na dayon. Hindi na rin mag-ikang kasagan. Mga lalaki, grabe ka mga libakiro. Nga pinalay pagin ngayon nga libak. Maglibak mo nga. Mga itong damikigol. Mga itong damigiti. Uy, ginook ko. Ayos. Inalan di ay. Ha? Inalan dahil mo manlibak. Grabe sa buoy. Huwag mo pinalibak sa inyo nga. Napailagay ninyo nga sa laguma. Napay lubot niyo talinis kayo. Grabe sa kayo mo. Manlibak mo pinalay. Bayan. Ayaw sa mo pag inana. Uy, masakitan niya po nga mga babae. Magbulag. Ana lang. Uy, preso na lang.